Hey there guys! So, punta na tayo dun sa big question. Huli na nga ba para mag-invest sa Axie Infinity? Kasi most probably karamihan sa inyo, ito na yung mga questions na iniisip ngayon. Most probably baka gusto mo na mag-invest sa Axie Infinity right now kasi gusto mo rin makahop sa trend and kumita din ng pera dito. Well, actually, para sa question na to, ang sagot ko dito ay depende. And kung iniisip mo kung bakit depende, well, ipapaliwanag ko kung bakit. Tatandaan mo ng Axie Infinity ay isa pa ring type ng investment. And kung matagal ka na nanonood sa channel ko, sa mga contents ko, alam mo na madalas ko sinasabi na walang one size fits all sa investing. Which means kung ano may investment na pinasukan mo, kung gumana man yun sa'yo, most probably baka hindi siya gumana best para sa ibang tao or baka gumana sa ibang tao pero hindi sa lahat. Since meron tayong iba't ibang goals and marami tayong iba't ibang mga details na kailangan nating alamin para malaman natin yung best options para sa atin. And in this video, ipapaliwanag ko nga kung ano ba yung mga factors na yon and para malaman mo at makapag-decide ka na kung dapat ka na ba mag-invest sa Axie right now o hindi. Kung bago pala dito sa channel ko, welcome. Ako nga pala si John Mark aka Mark Senpai Finance and gumagawa nga ako ng mga money related contents sa may YouTube and sa may TikTok ko nga din. Sa YouTube nagpo-post ako every Wednesdays and Fridays habang sa TikTok ko naman nagpo-post ako doon araw-araw. So ilalagay ko na lang yung link sa description kung interesado ka doon. Para sa unang part, bago mo isipin na mag-invest sa Axie Infinity, actually kailangan mo muna tanongin to sa sarili mo. Kung handa ka na nga ba talaga mag-invest sa Axie Infinity. So, ano ibig sabihin ko doon? Well, syempre, para makapag-invest ka in something, kailangan mo muna siguraduhin na prepared ka doon. Halos sa lahat naman ng bagay, di ba? And ito nga yung mga factors na pwede mo tanungin sa sarili mo para masagot mo kung handa ka na ba mag-invest. And after nun, pwede mo na i-consider kung late na ba ngayon or tama pa yung oras para sa'yo. So, para sa unang question, meron ka bang extra na money na dapat i-invest dito? So kung mapapansin mo, binanggit ko na extra money. Ang meaning kasi neto sa investing kasi or kapag mag-i-invest ka nga, mahalaga kasi na ang i-invest mo na pera is something na willing ka na ma-afford na mawala. Dahil although yes, ang goal sa investing ay para kumita, hindi ka naman lagi kasi kikita dito. Lalong-lalo na ang Axie Infinity is a type of cryptocurrency. So isang bagandang bagay pa rin yun na i-consider kung mag-i-invest ka dito. So kung meron kang perang pang-invest right now, tanungin mo muna to sa sarili mo. Kahit sabihin natin may hawak ka ng pera ngayon para pang-invest sa Axie Infinity, so tanangin mo muna to sa sarili mo. Kung yung pera ba na i-invest ko dun sa Axie Infinity kung sakaling mawala man yon or malugi ng malaki, ano ba mangyayari sa akin? Kung yung pera na yon, kung mawala man siya, syempre masakit pero okay lang at kaya mo naman i-handle, then good. And ibig sabihin nun, meron kang extra money na pwede mong i-afford na mawala. Pero if ever na yung i-invest mo na pera sa Axie Infinity ay kalulugbok mo or ikakahirap mo sa buhay, then most probably hindi na best interest mo na mag-invest sa Axie Infinity. Kasi ibig sabihin nun, wala kang pera na kaya mong ma-afford na mawala or yung pera na gagamitin mo ngayon is kumbaga sobrang importante na hindi siya best interest mo na gamitin for Axie Infinity. Para naman sa pangalawang bagay, naiintindihan mo na ba na mabuti ang Axie Infinity? Dahil kung hindi mo pa alam, ang Axie Infinity is highly connected sa cryptocurrency. Since ang Axie Infinity nga is naka-based sa cryptocurrencies niya na Smooth Love Potion and yung Axie Infinity Shard. And itong dalawang binanggit ko nga na to ay halimbawa ng cryptocurrency. So tanongin mo sarili mo, naiintindihan ko na ba kung ano ang cryptocurrency? And kung hindi mo pa siya naiintindihan, then most probably baka dapat mo muna siya pag-aralan. And kung wala ka pang idea about doon, pwede mo i-check yung video ko. Lalagay ko na lang siya dito or dito. And pwede mo na lang panoorin after ng video na to. Maliban sa mga bagay na yon, tanongin mo din sarili mo, handa ka ba sa mga market fluctuations na pwede mangyari dito? Since ang cryptocurrency is sobrang volatile talaga na investment, malalaman mo lang after one day pwede na mag-crash ng 10% yung price ng isang cryptocurrency. Or minsan nga in just a week, pwede bumagsak ng almost kalahati talaga. Ganun talaga kalala yung volatility ng cryptocurrency. So tanongin mo yung sarili mo, handa ka ba sa mga ganitong volatility if ever napapasok ka dito? At para sa pangatlong tanong naman, ano nga ba yung mga gagawin mong plano kapag pumasok ka na sa game na to? Kumbaga ano yung mga magiging next step mo?
Kasi pag sa Facebook, pumunta ka doon, makikita mo marami dito na gusto na doon nila mag-quit sa trabaho nila, tapos mag-Axie Infinity na daw sila, na para sa akin is sobrang risky talaga na move. Although possible naman siya for other people. Kaso, if ever nababalaki mo to gawin, naiintindihan mo ba yung risk na mangyayari doon? Kasi katulad ng sinabi ko nga kanina, part to ng isang cryptocurrency. So, ibig sabihin, kung gagawin mo siyang main source of income, pwede dumating yung part na magkaroon ng mga market cycles. Like for example, yung bear market o yung pababa na phase. And maging mababa na lang yung income mo. So, na-consider mo na ba yung mga factors na yon bago ka mag-decide? At additionally, tanongin mo din yung sarili mo. Gagawin mo ba to ng short term lang or baka long term? Kasi tatandaan mo na mag-i-spend ka ng time at ng oras dito. So, ang last thing na gusto mo mangyari, masayang yung oras mo na yon dahil hindi ka nagplano ng maayos kung anong gagawin mo. So, tanongin mo sarili mo. So, possibly, gagawin mo ba siyang business? Nakukuha ka ng mga scholars and magbubuo ka ng passive income? O kaya naman gagawin mo lang siya for short term, gusto mo lang siya itry? So, i-consider mo yung mga factors na yon para at least at the end of the day, walang masayang na oras o kaya naman pera since napagplanuhan mo na siya ng maayos. At para sa pang-apat naman at isa sa pinaka-importante talaga na dapat mong itanong sa sarili mo, na-like ko na ba tong video na to? Kasi kung di mo pa na-like tong video na to, then please consider liking, lalo na kung nagustuhan mo tong video na to, para at least mas marami pang ibang makapanood and mas maging aware pa sa topic na to. So ayun nga, after mo na masagot yung mga questions na yon, pwede mo na tanongin yung sarili mo. Sa tingin mo ba too late na siya para ngayon or sakto lang sa oras na mag-invest ngayon? Para nga masagot yung mga questions na yon, may kailangan tayong mga i-consider na factors. And bago ko ibigay yung mga opinions ko, ikaw tatanungin muna kita, sa tingin mo late na ba ngayon na mag-invest sa Axie Infinity o hindi pa naman? Antayin kita, type mo dito sa comments sa baba kung sa tingin mo late na or sakto pa lang dito sa may comments sa may baba. So para malaman mo nga kung late na ba mag-invest ngayon or hindi, so ibabase natin to sa isang question na binanggit natin kanina. Kung gagawin mo ba siya ng short term o kaya naman ng long term. So yun nga, kagaya nga nasabi ko kanina dun sa short term nga na part, kung gusto mo lang mag-hop sa trend o kaya naman itry lang to kasi madami kumikita, pero hindi mo naman gusto talagang mag-dedicate talaga ng maraming time or mag-commit talaga ng masyado dito. So if ever na ganito yung plano mo, then most probably is baka late ka na ngayon. So ang reason ko kasi dito, currently yung Axie Infinity Shard and yung SLP, medyo nasa mataas na side na sila ngayon. Although from time to time, bumababa din sila. Pero kung short term mo lang siya gagawin, para sa akin most probably hindi na siya best interest para sa'yo. Kasi kung gagawin mo lang siya short term, for example, kung nag-start ka in the past few months, most probably pwede pa. Kaso kung ngayon, medyo alanganin na talaga. Sobrang risky na kung short term mo lang siya gagawin. Additionally, kung hindi mo din kasi balak dito mag-commit long term, may possibility kasi na matrap ka dito. So kumbaga yung ininvest mo na pera or yung amount na ininvest mo, baka hindi mo mabawi kung sakaling gagawin mo nga lang siya on the side or kung mag-hop ka nga lang talaga sa trend na to. Kasi tatandaan mo na kailangan mo din mag-commit ng time dito. So kung hindi ka rin magko-commit talaga dito and gagawin mo siya ng matagalan, so most probably baka mahirapan ka na makuha yung ininvest mo dito, lalo na if ever kung bumagsak yung value ng mga cryptocurrencies katulad ng SLP. Para sa pangalawa naman, para sa long term nga, so most probably baka nahulaan nyo na yung sagot ko dito. So kapag long term mo siya gagawin, sa tingin ko hindi pa siya late ngayon. Kasi para sa akin, malaki din ang potential na itong crypto game na to. Lalong-lalo ni mga cryptocurrencies nila. Pero kahit ganon, lagi mong tatandaan na sa cryptocurrency, anything can happen. Pwedeng kinabukasan, bumagsak ng 50% yung cryptocurrency na yon, o baka naman after a few weeks, mag-crash na talaga or may mangyaring unexpected dun sa mismong development ng game. So marami kasing pwedeng mangyari. So be sure lang na i-consider mo yung mga factors na yon. Wag lang tayo maging sobrang kumbaga too optimistic about dito. Yes, maging positive ka dito, pero syempre, i-consider mo pa rin yung mga bad sides na pwedeng mangyari. Pero para sa potential naman niya, sa tingin ko malayo pa talaga yung pwede niya talaga ma-achieve. Considering na yung pagkakabuild nila dun sa game, base sa white paper nila, maganda rin talaga and well considered. Additionally, hindi pa siya gaanong nilalaro sa marami pang countries. So for me, sa tingin ko marami pa siyang potential na magkaroon pa ng other adoptions sa ibang countries. Kasi currently, popular pa lang siya sa mga developing countries, like katulad nga dito sa Philippines. So most probably, if ever na-adopt siya ng ibang countries and lumaki na nga yung mga earnings dito, so baka mas marami pang mag-adapt sa kanya and mas lalo pa nga mag-boom yung game. So if ever na long term yung perspective mo sa game na to, for example, a few years,
Sa tingin ko, hindi pa siya late right now. And sa tingin ko, kayang-kaya pa naman na makahabol kahit medyo mataas na yung side ng cryptocurrency ngayon. Basta ang reminder ko lang naman lagi para sa inyo, make sure na mayroon talaga kayong plano. Kasi tatandaan mo mag-i-spend ka ng time tsaka pera dito. And hindi biro yung mga bagay na yon. So if ever na balak mo talaga mag-commit dito, i-consider mo rin yung iba pang factors. Like for example, kung gagawin ko ba to, hindi ba siya makaka-apekto sa mga future goals ko? Like for example, sa mga future careers or sa iba pang mga bagay. So be sure na pagplanuhan mo talaga siya ng maayos kasi syempre unang-una sobrang malaki talaga siya na pera. Kaya make sure na pagplanuhan mo talaga siya para at least hindi masayang yung pera mo, yung oras mo, pati yung mga plano mo na din for the future. At para sa uli nga at isa sa pinaka-importante, kung nagustuhan mo tong video na to, please consider subscribing and hitting the notification bell para if ever na may mga bago akong labas na video, makita mo siya agad-agad. So, thank you for watching. Hopefully, nakatulong siya sa'yo. Out.